ito po'y sinunod ng ating pinamamahal na pastor. And kahit saan ka po magpunta mga minamahal, tunay nakakatuwa. We were just in SM North EDSA. Magugulat ka na lang mga minamahal, may magpe-praise the Lord po. Sa mall po yun. Parang halos lahat po na pupunta mo, mga kapatiran po. Parang we are spread out mga minamahal. And be glad, mga minamahal. Be glad. Lumalago po ang tunay na banal na gawain ng mahal na Jesus. And we are grateful to our beloved, to our dear Jesus. Hallelujah, hallelujah. That's it mga beloved brethren. Patuloy po tayo maglingkod ng mainit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. And me and my beloved wife are about to go home sa United States po next week. And tunay po kami natutuwa sa mga kapatiran po sa buong dako ng Pilipinas. Mapainit, mapa-araw o actually lagi pong mainit eh. Pero tunay na grabe pong kagalakan na makita mo sa mga bawat kapatiran ng mga minamahal. And we are glad na kami po'y tunay na nare-revive every time that we go home here sa Philippines po mga minamahal. And I just want to give dear Jesus a quick song and everybody can sing po. Hallelujah, hallelujah.